Hey everyone, welcome sa first ever episode ng aming podcast slash vlog. So, I'm Lester, I'm a digital marketer. And ito naman sanay ako nag-gab yung tawag ko sa'yo eh. Si Eugene daw. So we both are starting our own YouTube channels and I'd say we're on different stages or phase nung aming content creation journey. When we say content creation, pareho kami nagdo-YouTube, interrelated yung aming mga topics. Sige, bigyan ko ng chance mamaya si Eugene or si Gab na magpakilala. Yan, sa likod naman ng aming camera ay si Justin. And then hopefully you get a context kung ano ba yung pag-usapan natin ngayon at ano yung perspective namin dito sa aming topic. Today we'll talk about multimedia and marketing for beginners. So kung ikaw ay bagong content creator or bagong marketer or you have a small business na gusto mong gamitin itong dalawang aspect na ito ng business, then this video is for you. Well, this is not just for business but later on we'll tell you more about ano ba yung cover nitong multimedia at saka ng marketing. I've been in the digital marketing space for the last 10 years and I'd say I have enough experience to share to you guys, and one of my advocacy is to be able to share that and to teach. And ito, si Gab and si Justin are just two of the people na I'm hoping I could mentor. And also forming a group na kasali din silang dalawa na hopefully in the future either become a multimedia artist or designer or into marketing. Sige, I'll give the floor to Gab for now para makapagpakilala din siya. Okay, so I'm Eugene Narvades at isa din akong content creator katulad ni Kuya Lester, pero ako is nagsisimula pa lang. Ako kasi naka-focus ako sa multimedia and si Kuya Lester nga, yun sabi nga niya kanina, is marketing. So nakaisip kami ng paraan na gumawa nitong content dahil somehow nakita namin na ang multimedia at saka ang marketing is talaga palang magka-connect. Nung una, wala akong idea sa multimedia. Sabi ko, ano ba yon? Pero ang lawak pala talaga. Marami palang mapapag-usapan sa multimedia at saka sa marketing na mapapag-usapan natin siya ngayon. So si Gab, kailan ba tayo nagkakilala? Meron kaming project dito sa sa village namin na bumuo kami ng youth group, tapos nagkaroon ng TikTok contest. So, gagawa ng video, obviously, diba? Kasi TikTok. Tapos yun, doon kami nagkakilala. At tapos nagkaroon din ng ML. Ayun, doon nag-start yung namin, yung aming group. Matagal-tagal na namin, I'm trying to convince lalo yung mga bata pa na mag-start ng YouTube and content creation journey. And ayun, nagsisimula na kami. It's very small, pero I guess this is part of our journey towards it, documenting it, and hopefully yung mga makakapanood nito is matuto rin how do you really get started. And isa yun sa goal namin dito. Pero to be specific, yung topic namin dito sa podcast nito or this first episode is to get a high level understanding. Ano ba itong dalawang concept na to, itong concept ng multimedia at marketing, and why are they connected to each other, and paano siya makakatulong sa'yo as someone na gusto rin magsimula, diba? Katulad nyo, si Gab is on that situation. Nagsisimula siya and I think he's learning and he's also working for me actually. So, technically on the job training na to eh. So far ba, Gab, ano yung mga first few learning mo na palagay mo before you get into itong part-time job mo, tapos when you started YouTube, ano yung mga so far natutunan mo naman pwede mo ma-share sa kanila? Unang-unang natutunan ko nga is yung sinabi ko kanina na katulad na lang photography, parang marami pa pala akong hindi alam. Katulad ng kapag mga projects sa schools, marami pa tayo mas male-level up pa natin gamit itong i-discuss namin or yung multimedia and yung marketing. Tapos itong pag-uusapan natin is makakatulong hindi lang para sa mga may trabaho na, makakatulong siya para sa katulad ko na estudyante, para sa inyong lahat ng mga audience, mga nanonood sa akin, mga kaklase, mga estudyante rin na katulad ko. Kahit sino pa na interested. Sa work mo, ano yung mga na nadidiscover mo everyday? Ayun na nga, nadidiscover ko na bawat araw pala, may posible tayong learnings na mapupulot araw-araw. Be open lang tayo, kailangan open tayo
para sa new learnings. Kailangan maging humble tayo, tsaka kailangan open-minded tayo para sa mga topics. Tapos kailangan maging excited tayo para sa mga new learnings dahil yan ang isa sa mga nakakapagpa-excite sa aming dalawa ni Kuya Lester. Kaya sa tingin ko is gumaganda yung relationship namin na para maipush pa yung goal namin na pareho. So hopefully, yung mga makakapanood nito, this is more of a learning experience for all of us. Kahit ako, sabi nga ni Gab, everyday, matagal na ako sa industry, marami pa rin akong natututunan. And ayun siguro yung pinakang key na gusto namin makuha nyo dito sa mga session na gagawin namin na ito, na everyday is a learning opportunity. And don't think na porque may alam ka na, ayun na yun. Kasi lahat is moving so fast, lahat is nagbabago. Especially ngayon, day and age of internet, sobrang daming bagong information. And mahalaga na hindi ka naiiwan. Kasi kung maiwan ka, after a couple of weeks, months, pwedeng irrelevant na yung alam mo ngayon. So, nandun dapat yung mindset ng continuous learning. Punta na tayo dun sa ating main topic, kumbaga. So, what we've decided is to get you a good overview ba nung connection ng multimedia at ng, actually marketing yung nilagay namin dito, pero more specific to sa digital marketing. And yun nga, while Gab is working for me, every day tinitrain ko din siya, and I'm letting him know about what marketing is about. Kasi nung na-meet ko siya, marami na siyang alam na technical knowledge about multimedia, na hindi pa nga niya alam nung una na multimedia pala yung general overarching term doon. So, we'll talk to you about that. I'll have Gab share to you yung mga alam niya sa multimedia, and then I'll share what I know about digital marketing. From there, pwede natin siya mapag-connect and hopefully maging useful to anyone who will be watching this. Yung first section na gusto naming ma-share sa inyo is yung bakit, yung why. I read a book called Starts with Why. Actually, isa sa favorite kong author, si Simon Sinek. We can talk about what, we can talk about how, we can talk about which, pero it's always good na you start, bakit mo ba siya ginagawa? Or bakit mo siya dapat gawin? In this case, why would someone bother learning multimedia and marketing? Especially dun sa mga wala naman dito sa industry na to, di ba? We'll share to you kung ano yung mga whys namin dito. And this could be your why too. Start natin dito. So, bakit mo ba gustong magsimula?